PLC tender offer set at 0.85 cents is the topic for this video. Na sa tender offer price na to, uh, may mga nagagalit pero meron ding mga hindi nagagalit. Which is yung mga nakabili below uh, 0.85 which is ako. I'm also a holder of PLC. And nabili ko yan uh, below uh, 0.85 syempre. And if you've been a long time a uh, follower of my channel, ever since uh, ang ko ng mga dividends na nare ko pa dati, eh, natanggap na talaga ako ng uh, dividends dyan kay uh, PLC. So, ini start ko yung, yung channel ko uh, 2021, di ba? 2021 pa lang may mga dividends na ako dyan eh. And after 2021, gumawa din dyan ako ng ano, uh, madaming uh, analysis, Okay. Kasi si PLC is a turnaround play, di ba? Naapektuhan ng uh, COVID dito dati and gumagawa siya ng recovery papunta sa niyang pre-COVID performance. Ngayon, itong 1.6 na to pababa all the way to ano, <laughs> 0.67. Wala akong alam dyan kasi hindi ko pa fine-follow si PLC during those times, okay? So, ito yung uh, disclosure na sinubmit ni Bell kung saan uh, napagkasunduan daw nila uh, using the ano report submitted ng uh, First Metro Investment Corporation that tender offer price has been set to 0.85 per share, okay? And uh, over period, okay, uh, 2022, March 2022 to April uh, 24, so during this period, sa lahat ng may hawak ng uh, PLC shares, ito yung period kung uh, ano, or ito yung window na ibebenta mo siya, okay? Kasi kung hindi mo siya ibebenta on this period, <laughs> eh dahil hindi na siya publicly uh, traded company, eh hawak mo pa rin yung shares. Mas may ka nga yung ano, maghanap ng uh, buyer mo, okay? And syempre, madami kang asikasuhin pa eh, di ba? Kahit nakahanap ka na ng buyer mo of your shares, So para walang hassle, uh, normally bebenta mo na yan on this uh, period. And yung ma broker mo na yan. Uh, Magno-notify yan sa iyo kapag nare may PLC shares ka. Natatanungin ka naman nila eh kung uh, papayag ka ba na itatender mo yung shares mo and uh, sila na yung bahala doon, okay? Sila na gagawa nun para sa iyo. And may babayan ka lang ata na konting fee, okay? Para sa nila. And then yung ano uh, payment and settlement of shares ito yung ano uh, ibabalik na sayo yung capital okay once na na tender na nila mangyari siya April 25 to May 9 2024 which is uh, depende rin sa broker mo yan eh kung ga nila kapilis ibabalik sayo okay yung uh, na settle okay na ibabalik na capital Ngayon ito yung uh, paliwanag nila no so as required by the PSE listing rules on the listing and then their over price is the higher the highest valuation <laughs> based on the fairness valuation prepared by First Metro e ano ba yung ano uh, valuation range na sinabi nila Eto eh ayan oh sabi nila uh, they consider PLC as uh, fairly valued between 0.6 to 0.85 per share di ba And ang pinili nila is the highest, okay, which is yung uh, 0.85. And on the other hand, the one-year volume weighted average price of PLC is at uh, 0.6 per share. So, most definitely, lahat ng nabili ng PLC for the past one year, eh, so, most to kayo dyan, di ba? Kasi before siya mag-announce ng kanyang tender, nag-trade yan uh, 0.72 eh. So, most definitely, one year pabalik, di ba, dapat nabili mo siya below 0.72. Unless, di ba, nung nagkaroon ng speculation dito, ay eh, sumabit ka pa dyan and <laughs> sobrang lagi pa nung pinasok mo dyan na capital. Kunyari, pumasok ka sa 0.94, 0.90, things like that. Eh, there's a possibility na ano, uh, malulugi ka pa kahit na nakabili ka dati dito Nangyari, sobrang dami ng bili mo dito kasi inaasahan mo na magte-tender siya 1.6. Something like that. Eh, yun pala, 0.85 lang yung gusto nila. Okay? And bago nila, ano, ah, sinabmit itong report na to, actually, gumawa ko ng, ano, tender offer analysis ko kay uh, PLC. And ang lumabas doon, actually, yung aking sa tingin ko, or sinabi ko doon, yung most definitely na ibibigay talaga nila or yung safe is 0.85 or I should say 0.88 pala yung lumabas. Which nandito yan, di ba? Ayan o, di ba? 0.88. Ngayon, gumawa pa ako ng isa pang analysis na sa tingin ko kapag uh, generous si ano uh, Bell being the company na mag-acquire, kung mas generous pa siya, pwede niya siyang bilhin actually around ano ba yung lumabas 1.0 something eh ito 1.08 which is my projection of a uh, 10% year over year for the next 5 years so pumasok lang siya okay, within my ano 5% projection so from a 0.72 Uh, uh tetender nila 0.85 that's additional 18% upside yung lumabas sa akin uh, 21, no? So, 18. So, uh, lumagpas ako ng around 2%, di ba? So, pasok na naman, di ba? Almost pasok na naman sa akin ano, analysis. Kay Eagle Cement, pumasok. Kay MPI, pumasok. Di ba? Laging pumapasok yung aking mga tender offer analysis, eh. Ngayon, ang masaklap is yung mga nakabili, Nung ano uh, Dito daw 1.6 or 1 pesos Kasi may mga nababasa kong comment Mamaya babasahin ko Nag uh, follow on offering daw pala to dati 1.6 <laughs> Eh from 1.6 diba dumos do siya All the way to uh, 0.2 and then saka lang nag rebound To 0.8 So technically no Lahat ng uh, ninyari, Pinatos mo yung uh, FOO nya dati dito eh talagang malulugi ka ba naman Diba yan o no? Ah uh -huh negative uh, almost negative uh, 50% downside okay so ako hindi ko alam yung history ng PLC during this time kung baka uh, nag FOO siya at overvalued level kaya siya nag correct lang din papunta dito kasi uh, 2018 wala pang covid dito eh actually hanggang dito eh di ba 2020 yung covid so ibig sabihin yung covid effect dito nangyari yun eh from 0.56 pababae eh, di ba So, ano yung naging cost ba to lumagapak from 1.6 papunta rito? That, I don't know kasi <laughs> di ba siya during that time. But anyways, when it comes to PLC, ang talagang maganda siyang uh, buying area dati is during this time, nung trade siya rito. Below, uh, sabihin mo lang, 0.5 pababa. Okay? May mga several analysis ako okay, PLC during those times. So, meron akong analyst kanya nung ano, fourth quarter of 2022, which is uh, this one. Diba? A top 5 highest yield dividend stock in danger of cutting dividends. Diba? Kasi during this time, di ba Last niya magbigay ng dividend, pero parang uh, ano siya eh. Medyo saktong-sakto or uh, medyo lagpasan niya ang cash flow. Kaya inisip ko during that time, baka magbawas na ng dividend. Pero makikita niyo, di ba o. Oh. Magawa siya ng recovery eh during that time. 2020 to trailing 12 months. Kapag in plan ko siya ng uh, 5% year-over-year uh, year growth for the next 5 years which is possible. Kasi if you look at the trajectory ng kanyang uh, ano, fundamental sa iyo, no, umangat siya eh. Actually, uh, parang more than 5% nga yan eh. Year-over-year uh, year, yung kanyang 2020 going trailing 12 months pero uh, with that projection, ayan o, 0.53 pesos undervalued. Ngayon, uh, applying my bargain price of zero uh, 0% growth assumption, 0.43. So medyo mag-correct lang siya ng konti. Maski uh, magflat mag-flat growth siya. Okay? Mas, sabihin natin magkamali ako ng ano, uh, in growth projection. And then may isa pa analyst sa kanya uh, last year. Uh, Second quarter of 2023, eto. Easy 9% dividend yield every year. Makikita nyo, di ba yung kanyang 2020, 2021, 2022, and then trailing 12 months, makikita nyo talagang nagre-recover siya. Punti-punti. And I think uh, this one's more than 5% na growth rate to eh. The same thing with net income and cash flows, di ba? Nagre-recover siya. And using my valuation analysis. So applying my method, uh, bargain price ko na sa kanya is a uh, 0.53 assuming di na siya mag grow for the next 5 years and then uh, applying a certain uh, positive growth rate, ulat nito o ginawa kong 10%, 'di ba? Kasi maganda yung trajectory niya eh uh, 0.79 which is diyan siya nag-trade malapit bago siya nag-ano, 'di ba? Bago siya na suspend yung anyang ano trading and uh, nilabas yung anyang tender offer. So technically uh, before nila ilabas yung anyang ano tender offer dati dito 0.7 dito below madami kang supposed to be uh, opportunities dito di ba na maybe buy some shares uh, mag share buyback kunyari naipit ka dati dito ibaba mo yung average cost basis mo di ba And since uh, matas yung uh, dividend yield niya, okay, I think mas mabilis ka sanang makakabawi, di ba? Ngayon, ang next na tanong ko na lang dito is uh, declare pa kaya to ng dividend, di ba? yun din yung uh, kinasasama ng loob ng mga uh, naipit. Kasi naipit na nga sila, uh, 1.6 kunyari. Eh, hindi pa siya magde-declare ng dividend kasi ito, nagde-declare to ng dividend lang ano eh, uh, March, di ba? Which is uh, this month. Ang problema, di ba? Parang wala siyang balak eh. So, nagtataka ako last time, bakit or paano to i ni Bell? Eh, sa tingin ko, kulang-kulang yung kanyang cash eh. Kailangan niyang umutang at eh. one thing na pumasok sa isip ko, eh baka hindi to mag-declare ng dividend si PLC. Para later on, yung cash niya, di ba? Na supposed to be, de declare niya. Di ba? Kasi, Uh, 80% lang ata hawak nila dito eh yung 20% nasa shareholder eh para yung 20% kanila pa rin <laughs> okay I think yun yung naisip ko para medyo ano di ba uh, bawas bawas gastos kasi yung cash mabubunda sa nila eh pandagdag yun eh di ba Ngayon uh, merong article na ni-release uh, si Billionario.com uh, may Facebook page kasi ito eh And pinopost nila doon yung kanilang mga article which is eto, uh, fair value daw, sibling set PLC. Kuripot talaga tong mga siblings na to no? Nako, despite uh, 0.88 sa tingin ko sila tender di ba? Yun yung talagang malaki yung chance. Ako, personally, umasa ko nasa above one best nila siya itetender. The fact na, ano, ayan, no? Iruin mo yan. Ayan, no? daming naipit dito dati, 1.6, tsaka nung... Uh, kung ito man yung IPO niya dati. Kaya ako umasa ko na baka one nga to para medyo <laughs> hindi mabigat sa mga naipit dati dito. But anyways, ganun talaga eh. And on this ano article na pinos nila, madami dito ano mga nag-comment. Which is, uh, babasahin ko. Okay, and magre-react ako. So, hindi ko na siya ipapakita dito. Uh, babasahin ko na lang siya from my cellphone. Uh, cell phone, okay? So, sabi nung iba, <laughs> Walang protection ang mga investors. Nasa 1.2165 pina-invest ang mga tao. Tapos, uh, 0.85 cents nyo isa sa <laughs> sabi no, isa. So, again guys, no? Ang stock market or any companies out there, wala yan pakialam kung uh, saan mo binibili yung anilang mga stock price. Kung binili mo ba siya dati sa 2, sa 1.6, bla bla bla. Kasi yung mga yan, mag-offer lang yan ng ano, a certain deal and nasa sa kung papatusin mo yun. Okay? Kaya importante dito talaga dito yung ano eh, uh, fundamentals and valuation analysis para uh, ma-minimize mo yung mga lase ng situation kung saan naiipit ka. Okay? Kasi ang mga companies, ah, nagbabago yung ano ng mga yan eh, ang kanilang mga fundamentals. Diba? Nagbabago yung kanyang mga projections kasi may mga competitions yan may mga landscape 'yan kung saan uh, ilan nilang mag-adapt doon. So baka during that time na ano, nyari nag FOO daw sila dito dati, baka during this time maganda yung projections nila. And then uh, along the way baka may nagpabago sa nilang projections na yon. Therefore, baka naapektuhan yung kanilang fundamentals, yung kanilang growth projection. Therefore, uh, bumaba yung intrinsic value or Banong nag FOO siya eh na siya sa matas na presyo and pinatos mo pa rin yon kasi siguro hindi ka gumawa ng analysis mo sa kanya so madaming factors uh, paano ka dapat mag-decide dito ngayon what if uh, pinatos mo yung kanilang ano FOO di ba kasi FOO uh, ang goal niyan is to raise capital eh, eh nagmaterialize yung kanilang FOO, di ba? Nagamit nila ng tama such that nag-grow yung business such that, uh, kunyari, uh, talagang uh, nag-appreciate yung anyang stock price, ang tanong, iyak ka ba ngayon? Malamang hindi, di ba? Sy syempre matutuwa ka. Kasi nga, uh, nag-materialize yung kanilang, ano, yung kanilang uh, supposed to be ginawang project, therefore, hindi ka nalugi, therefore, sulit yung pinambayad mo. And that's the hard part of investing kasi mahirap talang i-predict yung future, di ba? And all you need to do or all you can do really is to follow their fundamentals. Mas na hindi mo na sinundan yung kanilang fundamentals, and especially yung kanilang evaluations uh, valuations, di ba? Kung may evaluation method ka man, eh talagang madami kang magiging case kung saan maiipit ka lagi, okay? Sabi nung isa, uh, Barat Bid, sixty uh, 1.65 FOO before uh, tas uh, tender over 0.85 almost 50% of lugi sabi ng no isa so yun nga no ito uh, itong pitik pala na to tender over yan so gusto nilang mag raise ng capital I'm not sure kung nagamit nila ng tama baka hindi kaya naging dahilan uh, dumos dos to okay kasi mag raise ka ng capital kasi pang build or pang mo na yun ng asset to drive uh, future growth ng company mo okay ngayon, kung hindi mag-materialize, then talagang uh, dadaos di ba? Sabi nung isa, wag daw magbenta sa tender offer if uh, di nala mabili or ma-reach 95% ng nasa market. Di matutuloy. I doubt. Madami dyan magbebenta. Kasi hassle yun eh. Kasi pag hindi mo binenta yan, ewan mo kung paano or saan ka maghanap kung uh, sino bibili niyan sa iyo. And syempre, nandun pa yung mga other factors na uh, sikasuhin mo, mga papeles, things like that. Kaya mas maganda blue chip stocks like MBT and Semirara sagana sa cash dividend so hindi magandang thinking yan ha. Maski mga blue chip, di ba? Madaming mga blue chip na after 10 years nag-fail yung anilang business. Why? Kasi uh, subjected yan sa competition, di ba? May mga kakompetitor yan. And subject din yan sa uh, nagbabagong mga economic landscape na pag nahirapan silang mag-adapt diba nirapan silang mag-adjust uh, possible mamatay din yung business nila Piso at Ato nag IPO uh, almost 30 years ago tapos ang tender over 0.85 <laughs> 'di ba nakaka hmm 'di ba so galit na galit siguro naipit anyways uh, ganun lang yun guys uh, hindi lahat ng deals sa stock market hindi lahat ng gusto nilang ibenta sa sa stock market eh binibili mo lahat yon di ba dapat uh, ginagawa mo lahat yon ng analysis fundamentals and valuation analysis and susundan mo yon kahit hindi quarter per quarter kahit year over year eh, titingnan mo kung may nagbabago di ba sa nangyayari sa company na yan and more importantly always diversify di ba lagi ko yang ine-emphasize on my channel kasi hindi mo mapre-predict yung future di ba What if nung no, ano, eto, 2017, nung no, nag-FOO si PLC, baka naman talagang maganda yung outlook niya during this time. Eh, isa siya that hindi mo na-predict yung future. Eh, may mga additional uh, risk na ano, nag-materialize na naka sa business nung company. Di ba? Such that uh, hindi nag-materialize yung kanyang na-risk na capital. Possible mangyari yon sa lahat ng hawak mo. And one way to protect yourself is always diversify. Okay? But anyways, uh, that's my take on the PLC na ma maalam na okay, sa ating PSE. And I'm just hoping or ang last hope ko na lang dito is kung ah, baka naman, di ba? Baka biglang may pa to ng dividend, di ba? Panghuli na lang para medyo mabasbawasan ng iyak yung mga dito, di ba? So maybe ay uh, pressure 'nyo yung ano, uh, Siblings. <laughs> uh ang Bell Group or PLC na ano, i-push yung ano uh, cash dividend bago sila mag-tender offer, di ba? Anyways, uh, that's it for this video. Thank you. bye-bye. Like subscribe.